nga pala, pasensya ka na sa inasal ko nung nakaraang araw ha. Sana naiintindihan mo na may pagkamahigpit ang mga magulang ko. Hindi kasi talaga nila ako pinapayagan na makipag-usap sa ibang tao eh. Yun ba? Naku, wala namang problema sa akin yun eh. Hindi naman kasi maiiwasan na may mga magulang talaga na iniisip ang kapakanan ng kanilang mga anak. Sila yung mga magulang na ayaw magtiwala ang mga anak nila basta-basta, kahit kanino. Kagaya na lang ng mga magulang mo. Wag ka nang lalapit sa anak ko ha, kahit kailan. Naiintindihan mo. Huwag kang mag-alala. Kaya ko namang maglakad mag-isa. Matagal ko nang napapansin ang pamilya nila Grace. At matagal ko nang alam na may kakaiba sa mga yan. Magandang araw Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa palayaw na Ben. Ako ay 23 anyos at nakatira sa isang bahay dito sa Antique. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay tungkol sa aking kapitbahay na dati ay nais kong kaibiganin, ngunit ngayon ay pilit kong iniiwasan dahil alam kong aswang sila. Bata pa lang ako, kinagigiliwan ko na ang tumambay sa bakuran. Maaliwalas kasi doon at maraming paru-paro. May mga halaman akong tinanim doon katulad ng sitaw at talong dahil masustansya ang mga iyon at madaling lutuin. Tuwing umaga pagkabangon ko pa lang sa higaan ay dumediretso ako sa likod bahay para asikasuhin ang aking mga alagang halaman na nagbibigay ng kasiyahan sa aking pakiramdam. Bali solong anak lang ako ng aking mga magulang. Isang albularyo si tatay, samantalang si nanay ay nagsisikap sa pagtatrabaho sa opisina para may maipantustos sa aming mga pangangailangan. Marami siguro ang nagtataka kung bakit kakaiba ang paraan ng pamumuhay namin. Kadalasan kasi ay lalaki ang nagtatrabaho at ang babae ang nasa bahay. Ngunit sa amin kasi, si nanay ang nagtatrabaho at si tatay ang nasa bahay. Hindi nakapagtapos ng pag-aaral ang aking ama dahil sa kahirapan. Samantalang si nanay naman ay nagmula sa mayamang angkan. Pinili niya lang iwan ang buhay na nakasanayan niya dahil mahal na mahal niya ang aking ama. Sa kabila ng magkaiba nilang estado, hindi sila nagsumbatan o nagkwentuhan sa kung sino man ang may malaking naiambag at kung sino ang wala. Likas na maganda ang halimbawang ipinapakita sa akin ng aking mga magulang, kaya ako man ay mahal na mahal din sila. Nagmamahalan at nagtutulungan sila sa mga pangangailangan namin sa bahay, kaya para din naman kahit papaano ay mapasaya ko sila. Gumawa ako ng munting garden sa likod bahay na madalas naming tambayan tuwing nais naming magpahangin. Isang araw, abala ako sa pagbubungkal ng lupa nang mapansing may malaking truck ang huminto sa katabi naming bahay. Isang buong pamilya ang bumaba. May nanay, tatay at isang anak na babae. Kakaiba ang kanilang mga pananamit. Halatang sosyalin at may lahi. Medyo kulay asul kasi ang kanilang mga mata. Tapos yung anak nilang babae ay parang manika. Makailang beses ko pa silang nginitian. Ngunit hindi man lang nila magawang magantihan ng isa ding matamis na ngiti. Kaya naman para mabawasan ang pagkapahiya ko ay umatras ako at nagpaalam sa kaidaran kong babae. Kahit mukhang wala naman yata silang balak na pansinin ako. Mabait ang kaidaran kong anak nilang babae. Madalas ko siyang makitang nakikipagnitian sa akin sa ikalawang palapag ng kanilang bahay. Yun nga lang, alam kong hindi naman siya hahayaan ng kanyang mga magulang na mapagawi sa aming bahay dahil sa tuwing nanaisin pa lang niyang lumapit, tinatawag na siya kaagad ng kanyang tatay. Para bang
pinaghihigpitan siya sa hindi malamang dahilan. Isang araw, nakahanap ng pagkakataon ng babae na makipagkilala sa akin. Nataong may kausap ang kanyang ina sa labas ng bahay at nasa trabaho naman ang kanyang ama. Nakita ko siyang nagmamadaling lumapit sa akin at nakipagkilala. Grace daw ang kanyang pangalan. Sabik naman akong nakipagkamay sa kanya at sinabi din ang aking pangalan. Siya nga pala. Pasensya ka na sa inasal ko nung nakaraang araw ha. Sana naiintindihan mo na may pagkamahigpit ang mga magulang ko. Hindi kasi talaga nila ako pinapayagan na makipag-usap sa ibang tao eh. Tumango ako at sinabing, Yun ba? Naku, wala namang problema sa akin yun eh. Hindi naman kasi maiiwasan na may mga magulang talaga na iniisip ang kapakanan ng kanilang mga anak. Sila yung mga magulang na ayaw magtiwala ang mga anak nila basta-basta, kahit kanino. Kagaya na lang ng mga magulang mo. Masaya na sana kaming nag-uusap kung hindi nga lang nagulantang kami sa sigaw ng ina niya mula sa kusina. Ang nanay ni Grace ay galit na sumugod sa bakuran at pinagalitan ang kanyang anak. Ipinagtanggol ko ang aking kaibigan ngunit hindi ako pinakinggan ng ginang. Marahas niyang hinila ang kanyang anak at pinapasok sa kanilang bahay. Pagkuway dinuro pa ako at pinagsabihan. Wag ka nang lalapit sa anak ko ha, kahit kailan. Naiintindihan mo. Napapailing na lang ako habang pinagmamasdan silang naglalakad palayo. Wala akong karapatang panghimasukan ng kanilang buhay, ngunit para sa akin, hindi ko kayang pagmasdan si Grace na sinasaktan ng nanay niya dahil lang sa nakikipag-usap ito sa akin. Isang gabi, nagpaalam sa akin sina nanay at tatay. Wala nang trabaho si nanay noon, ngunit si tatay ay kinuha ng isa naming kakilala. May sakit ang kanyang anak at kailangang gamutin ng aking ama. Ayaw naman nila itong tanggihan kahit na alam nilang alanganin ng oras ay lumabas pa din sila at nagtungo sa kabilang bayan. Huwag kang mag-alala, kaya ko namang maglakad mag-isa. Sabi ni tatay kay inay, ngunit makulit si nanay at nais talagang sumama. Ay hindi, sasamahan kita sa ayaw at sa gusto mo. Wala akong nagawa kundi magpaiwan kasi wala namang magbabantay sa bahay. Uso pa naman noon ang pagliliw-aliw ng mga akyat bahay gang para maghanap ng malilimas nilang pamamahay. Pasado 9:00 na ng gabi nang umalis silang dalawa. Nauna na kasing umuwi ang susundo sana sa kanila. Ako naman ay nagsisimula na sa pag-aayos ng aking higaan noon at naghahanda na para matulog. Nahagip ng aking tingin mula sa bintana ang paglabas ng ina ni Grace. Itinigil ko ang pag-aayos ng aking kama at lumapit sa bintana. Naging balisa ako nang mapansing malikot habang naglalakad siya. Para bang may hinahanap sa ibabaw ng mga bituin. Kakaiba ang aura niya ng mga sandaling iyon. Maputla siya at tila ba nangangati. Tumingala siya sa maliwanag at bilog na buwan. Nang masilayan ng liwanag nun at yakapin ng kanyang balat ay hindi na ako nakapagsalita pa nang makita kong nagbago ang kanyang mga mata. May mga kataga siyang binanggit na alam kong tuluyang ko kompleto sa kanyang lihim na tinatago. May inilabas siyang malaking lalagyan ng botelya na may lamang langis at halos ipaligo ito sa kanyang buong katawan. Kumintabang kanyang balat sa ilalim ng liwanag ng buwan. Hindi ako nakagalaw kaagad. Pakiramdam ko ay tatakasan ako ng kaluluwa sa aking nasaksihan. Tunay na nakita ko kung paano nagbago ang anyo ng isang tao para maging isang nakakatakot na nilalang. Gayon na lang ang pagkatakot na aking nadarama. Ang kanyang mga kamay ay kusang loob na dumi pa at pinaghiwalay ang mga paa.
Nagulat ako dahil kasabay ng pagbabago nun ay tila ba siya'y tinubuan ng makakapal na balahibo. Nagkaroon siya ng mahabang dila at may mahahaba at buhaghag na buhok na sa tansya ko ay kayang makipagtagisan ng lakas na natitiyak kung hindi man lang papalpak. Ang kanyang mga daliri ay tinubuan ng matatalas na kukong alam kong kayang tumusok kahit paggaano kakapal na laman. Dahil sa talim, kaya naman pigil na pigil ko ang aking hininga. Kahit nasa kabilang lote lang ako ay natatakot ako na mapansin niya ako, lalo na't maliwanag pa ang buong kwarto. Dali-daling hinablot ko ang lampshade kaya nagdilim ang silid. Umaasa akong hindi niya ako makikita sa pagkakataong ito. Inilabas niya sa bibig ang nakakangilong huni na alam kong tanging mga aswang na kagaya nila ang may kakayahang humuni ng ganoon. Isang uri ng aswang lakaw. Sa pagkakataong yun, nabigla ako nang makarinig ng alulong mula sa itaas na bahagi ng kanilang bahay kung nasaan si Grace. Natakot ako sa kaalamang maging ang kaibigan kong iyon ay mukhang magbabago din ng anyo at pilit na winawasak ang salaming bintana ng kanyang kwarto. Napaantanda ako at nataimtim ng dasal. Mag-isa lang ako sa bahay at walang kasama. Kung sakali mang pagpipiestahan ako ng aking mga kapitbahay ay natitiyak kong walang sino man ang makakaalam. Nanginginig na nagkubli ako sa likod ng kurtina. Maging ang paggalaw ng aswang ay nasundan ko hanggang sa magawa niyang makagapang na animoy butiki sa aming dingding. Mamatay-matay ako sa labis na takot. Alam ko kung saan nagpunta si nanay. Sumunod na lang kaya ako kila inay at itay, kaysa naman akyatin ako ng mga kapitbahay kong aswang dito at lantakan. Inihanda ko ang aking sarili at ikinalma. Sinigurado kong walang kahit daga ang makakarinig ng aking mga yapak hanggang sa makalabas ako ng aking kwarto. Bago ako makaalis, ay nakita ko pa ang aswang kong kapitbahay na pagpanggapang sa ibaba ng bahagi ng aming bahay. Kaya naman tinansya ko, naaakyat naman siya papunta sa aking kwarto, ay doon naman ako bababa. Nagtatakbo akong hinablot ang itak na nasa kusina. Isinukbit ko ito sa aking bewang tsaka nagmamadaling pinuntahan ng likod bahay. Dito ko naisipang tumakbo para makalayo ako sa tiyak na kapahamakan. Naisip ko, kapag nakalayo ako sa bahay namin, ay hindi niya na ako hahabulin. Ngunit nagkamali ako. Kasi nakakatatlong hakbang pa lang ako nang daluhungin na ako ng aswang na ina ni Grace. Nagsisisigaw ako dahil nabigla ako sa labis na takot. Hindi ako kaagad nakagalaw, lalo na at pakiramdam ko ay tinatakpan na ng aswang ang butas ko sa tenga at ilong gamit ang kanyang buhaghag na buhok. Lalong nakakapanindig balahibo at nakakakaba ang panglilisik ng kanyang mga mata na animoy gusto na akong mamatay kaagad. Kaya naman halos hindi humihinga na nilabas ko ang lahat ng aking lakas at nagmamadaling tumakbo palayo nang makawala ako sa kanya. Hindi ko na pinansin pa ang malakas na atungal ng nilalang. Ang mahalaga lang sa akin ay makalayo ako sa kanya. Gayunpaman, napamura ako nang malamang sinusundan pa din ako ng aswang. Naglalaway siya sa labis na pagkatakam kaya hinigpitan ko ang hawak sa itak. Walang sabi-sabing tinigpas ko ang kanyang balikat gamit ang aking patalim. Nanginginig ako sa takot ngunit naglaho ito nang makita kong tumilamsik ang dugo ng aswang na para bang nabigla sa ginawa ko. Marahil hindi niya inaasahang magagawa ko ang bagay na yon. Umatungal lang nilalang at nagpagulong-gulong sa lupa. Ibig kong masindak nang makita ang nakakatakot niyang anyo. Mas lalong tinapangan ko ang aking sarili at ipinakita sa aswang na may pangontra ako sa kanya.
Kahit ba sabihin na nating itak lang ito, ay alam niyang masusugatan siya at sigurado akong mapupuruhan siya lalo na't karamihan sa mga patalim na pagmamay-ari namin ay puro pinahiran ng mga maaasim na prutas. Partikular na ng katas ng kalamansi. Umangil ang aswang at kinalmot-kalmot ako. Kahit hindi niya naman abot. Kinilabutan ako nang makita ang haba ng mga kuko niya. Gayunpaman, hindi ako nagpahalata. Malakas ko siyang sininghalan. Kagaya ng bilin sa akin ni tatay kapag may nakasagupa akong aswang. Pinalayas ko ang aswang at mabangis na iwinasiwas ang itak. Sinigurado kong hindi siya makakalapit at sinadyang patamaan ng kanyang buhok. Dahil sa talim ng aking itak, ay nagawa kong putulin ang iilang hiblan ng kanyang buhok kaya naging mas mabagsik ang kanyang anyo. Habang humuhuni ang aswang, ipinakita niya sa akin ang mahaba niyang dila. Walang takot na dumampot ako ng bato at mabilis siyang binato na ipinagtagumpay ko naman. Umaangil na tinamaan siya sa ulo. Mabilis pa sa 4:00 lumundag palayo sa akin ng aswang. Paniguradong natakot siya nang mapansing wala sa bukabularyo ko ang magpadaig na lang sa kanila. Hindi na ako muling ginulupa ng aswang hanggang sa dumating sina nanay at tatay. Ikinuwento ko sa kanila ang mga nangyari. Napamura si tatay at napasilip sa kapitbahay. Hindi niya akalaing ngayong gabi at nataon pa talagang nag-iisa ako ng sugurin ng mga aswang. Galit na inilabas niya ang kanyang mga kagamitan para sa pagiging isang santigwar. Nagulat ako dahil hindi ko talaga inaasahang may mga bagay siyang kagaya noon. Para bang napaka-imposible na magkaroon siya ng mga bagay na pwede niyang ilaban sa mga aswang na nasa paligid lang namin. Matagal ko nang napapansin ang pamilya nila Grace at matagal ko nang alam na may kakaiba sa mga yan. Dumagdag lang daw talaga sa aking hinala ang katakot-takot na katotohanan tungkol sa mga nilalang na pinagdududahan niya. Dahil sa mga kinuwento ko, matagal niya nang alam na aswang ang mga ito. Nagulat ako nang ipakita niya sa akin ang isang botelyang may lamang langis. Kumukulo ang langis na nasa loob nito kapag nasa malapit ang aswang. Nagsisilbi itong tagabanta sa mga may hawak nito na nasa malapit lang ang kalaban. At itong buntot pa ginahawak ko. Pwede itong ilati ko sa mga aswang. Pati itong punyal. Magagamit ito kung sakali mang mahaba ang buhok at dila ng nilalang na aswang. Inihabilin niya ang mga iyon sa akin. Dahil kailangan pa daw nilang bumalik ni nanay sa susunod na araw sa pinuntahan nila. Mas mabuti na daw na kung sakaling muling bumalik ang kapitbahay namin. Kaya ko na daw ipagtanggol ang sarili ko at higit sa lahat ay handa ako. Kinabukasan nga, nagmukha akong praning sa kakaikot sa aming bahay. Lahat ng pwedeng silipan at daanan ng aswang ay nilagyan ko ng asin at bawang. May mga tinik din kung saan-saan na alam kong ikakasabit ng mga aswang oras na magtangka silang atakihin na naman ako. Habang abala sa ginagawa ay naisipan kong silipin ng kabilang bahay. Tahimik lamang doon ngunit namataan ko si Grace na malungkot na nakadungaw sa akin sa bintana ng kanyang kwarto. Pagak akong natawa. Mukhang nangihinayang si Grace dahil hindi ako nalapa ng kanyang ina. Sayang dahil kinaibigan ko siya. Kinagabihan, alam kong magiging balisa na naman ako. Maaga pa lang ay umalis na sina nanay at tatay kaya naiwan na naman akong mag-isa sa bahay. Ingat na ingat ako sa aking mga kilos at sa totoo lang, hindi ako basta-basta gumagamit ng ilaw kasi alam kong binabantayan nila ako. Hindi ako nagpapaapekto sa takot at mas tinalasan ang pakiramdam ko.
Hindi na din ako lumabas ng bahay kahit sa bakuran man lang. Ayaw kong bigyan ng hudyat ang pamilyang aswang na sugurin ako dahil lang sa paglabas ko. Malalim na ang gabi nang mahiga ako sa kama. Tahimik lang ako at pinapakiramdaman ang paligid. Maya-maya lang, nahinto ako sa pagmumuni-muni nang makarinig ng mga ingay na nagmumula sa bubungan ng aming bahay. Naglagay ako ng isang dakot ng asin sa aking bulsa at nagdasal. Alam kong magsisimula na naman sa pananakot ang nanay ni Grace. Sinubukan kong dumungaw sa bintana at nagdala ng salamin. Ito ang nagsilbing mata ko para makita kung ano ba ang meron sa itaas at nag-iingay ito. Walang ingay kung inilabas ang salamin at hinayaang ito na ang itapat ko sa bubungan. Kumpirmado. May nakatuwad na nilalang doon at hugis tao ito. Bigla akong natensyon at kumabog ng malakas ang aking dibdib. Pakiramdam ko ay aatakihin ako dahil sa isiping baka mapansin niya ako at mabilis na sagpangin. Mas bumilis ang pagtibok ng aking puso nang mapagmasdan ito. Malapit nang lumabas ang maliwanag na kabilugan ng buwan, kaya alam kong magiging mabangis na naman siya pagkatapos magbago ng anyo. Maya-maya lang, nalukot ang aking ilong nang makaamoy ng masangsang na animoy na bubulok na patay na tao. Tila ba dumigay ang aswang at ang amoy na iyon ay nagmumula sa kanyang bibig. Hinila ko ang aking damit at itinakip sa aking ilong. Nakakasuka at nakakapandiri ang kanyang amoy. Tinitigan ko ulit ang nilalang at nakitang kakaiba ang itsura nito. Hindi rin pangkaraniwan ang kulay ng kanyang balat. Nagsisimula na siyang magbago ng anyo. Mas lalong sumama ang aking pakiramdam at tila natuyuan ng laway na nahirapang lumunok. Natatakot ako at nagimbal sa nakita ko sa bubong. Tama ba itong ginagawa kong pagsilip? Kinilabutan ako nang makitang lumawit ang dila nito habang pinapakinggan ng paligid at pilit sinisiksik ang kanyang muka sa munting awang na nilikha niya sa bubong. Para bang gusto niyang makita kung nasan ako at kung may iba pa ba siyang pwedeng daanan para makapasok sa bahay namin. Tagaktak na ang pawis ko habang tila na estatwa sa aking kinatatayuan. Maski ang paghinga, hindi ko na magawa. Para na akong tuluyang nanigas sa takot na kapag nalaman niyang pinagmamasdan ko siya ay hindi lang paglapang ang gagawin niya sa akin. Umangil ang aswang nang mapansin niya ang salaming hawak ko. Kung hindi ba naman dahil sa aking katangahan ay kumislap kasi ito sa liwanag ng buwan kaya napatitig siya rito. Gigil na nagmadali ako sa pagpasok at saka isinara ang bintana. Nanginginig ako sa labis na takot. Hindi ko malaman kung ano ang aking gagawin nang bigla na lang akong mataranta sa bangis niya at bilis na gumalaw. Naging bayolente ang aswang at dali-daling winasak ang isang parte ng aming bahay. Halos hindi ako makahinga sa labis na sindak. Mas nagregodon pa ang dibdib ko sa kaba. Kaya imbis na mabilis akong makapagdesisyon kung ano ang gagawin, ay nadidistract ako. Kaya naman nilakasan ko ang aking loob. Bukod kina Grace, may dalawa pa kaming kapitbahay sa hindi kalayuan. Kung sakaling makahingi ako ng tulong doon, alam kong makakalayo na ako sa matatalas na kuko ng aswang. Hinablot ko ang buntot pagi na iniwan ni tatay. Lumabas ako ng bahay at iwinasiwas ang buntot pagi kahit wala naman talaga akong nakikita. Gusto kong matamaan ang aswang, ngunit naunahan ako ng pagkataranta. Habang naglalakad, hindi ko namalayang nasundan pala niya ako. Basta na lang niya akong dinaluhong, dahilan para magpagulong-gulong kami sa lupa.
Pinapalo ko siya ng buntot pagi at alam kong nasasaktan siya, ngunit hindi ko alam kung bakit tila yata hindi ito sapat. Ang kanyang anak ay namataan kong nagwawala na naman sa loob ng kwarto nito. Mukhang isang malaki nga talaga yatang pagkakamali ang ginawa kong pag-alis ng bahay. Sana pala, nanatili na lang ako sa loob at baka marami pa akong makikitang bagay na pwede kong ipangontra sa kanila. Hindi ako nakapiyok nang kalmutin niya ako. Sumigaw ako at pumalahaw ng iyak dahil sa hapdi. Pakiwari ko ay mapupunit ang aking buong katawan. Nanginginig na naghagilap ako ng pwede kong ipangontra sa kanya, ngunit gayon na lang ang gulat ko nang dumamba sa kanya ang anak niyang si Grace. Tila yata ipagtatanggol pa ako ng kanyang anak. Ang nangyari, silang dalawa ang nagtagisan ng lakas. Nakailang kagat at kalmot sa kanya si Grace, subalit wala man lang naging epekto. Sa bawat pag-atake nito ay umaangin lamang ang nakahihindik na ginang. Buong akala ko nga, madadaig siya ni Grace. Nangihina kasi siya at halos hindi na makagalaw. Ngunit gayon na lang ang pagkagulat ko nang makita kong humaba ang kanyang buhok at pinulupot sa katawan ng sarili niyang anak. Sumingasing si Grace at sinugatan siya. Matutuwa na sana ako pero nagulat ako nang inilabas niya ang dila at nangangalit ang mga bagang na ipinulupot ito sa leeg ng kanyang anak. Ilang saglit lang, pinanghinaan na ng katawan si Grace. Gusto ko mang tumulong ngunit hindi ko magawa. Bigla akong natakot sa kaalamang baka ako naman ang isunod ng kanyang ina sakaling makialam ako. Nakita ko kung paanong tila papel na winarak niya ang balat ni Grace na noong mga oras na yon ay umiiyak at pumapalahaw sa nadaramang sakit. Masaganang bumulwak ang dugo nito na hayok namang hinahabol-habol ng ginang. Gamit ang kanyang matutulis na kuko ay nagawa niyang himayin ang mga ugat at mga buto ng kanyang anak. Sarap na sarap ang ginang na nilalantaka ng sarili niyang dugo at laman. Tumirik pa ang mata ng ginang habang nginunguya ang mga lamang loob. Kumalat ang dugo nun sa kanyang muka. Nanlaki ang aking ulo sa labis na pandidiri. Pakiramdam ko ay ang bawat himaymay ng aking laman ang kanyang nilalantakan. Kaya mabuhay akong tumayo at tinalikuran ng ginang. Dito ko napagtantong ang aswang ay aswang talaga at hindi kumikilala ng kahit na sinong kaanak, kaduguman o malapit na minamahal. Ang mahalaga sa mga aswang ay ang kanilang tiyan na kailangang malamnan palagi at huwag magugutom. Kapag nangyari iyon ay mawawala pala sila sa kanilang sarili at tuluyan ng makakalimot. Kakaunti na lang ang natira sa lamang loob ni Grace nang mapahinto sa pagkain ng ginang. Tila ba may napagtanto siya habang ngumunguya. Pinalipat-lipat niya ang tingin sa nakahandusay na anak at sa kinakain. Maya-maya ay nasuka ito tsaka pumalahaw ng iyak. Marahil doon lang niya nalaman na anak niya pala ang kanyang nilalantakan. Hindi na ako naghintay pa ng matagal. Nang bumaling ang kanyang tingin sa akin ay kaagad na akong nagtatakbo pa uwi sa aming bahay. Lalo na at naririnig ko ang malakas na pagtawag ng boses ni Itay. Nakakita ako ng kakampi, kaya naman humahangos na akong umuwi at napahinto nang makitang kasama nila ang ama ni Grace. Hintakot na inilayo ko ang aking mga magulang sa lalaki, ngunit ayon sa kanya, "Huwag kang mag-alala anak, hindi siya kabilang sa mga aswang." Matagal na daw siyang nagdududa sa kanyang asawa. Ngunit hindi lang talaga siya makahanap ng paraan para malaman ang lahat ng kanyang napapansin. Ikinuwento ko ang ginawa ng ginang sa akin at kay Grace. Umiyak siya at sinabing hindi na niya tatanggapin pa ang kanyang asawa sa kanyang pamilya.
Ang ginawa lang nito kay Grace ay hindi na makatao. Kahit pasabihin na daw naming hindi naman talaga ito normal. Wala siyang pakialam kung sugurin man siya ng ginang o patayin kagaya ng ginawa nito kay Grace. Ang mahalaga, nakaligtas ako at siya naman ang tutugis sa kanyang asawa para pagbayarin sa kasalanang ginawa nito. Hanggang dyan po ang aking kwento at maraming salamat po sa lahat ng nakinig. Magandang araw, Kuya Chris. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Beth. 78 anyos. Ako po ay tubong taga-Opon, Cebu. Ang kwentong ibabahagi ko po sa inyo ay nangyari noong ako ay 17 anyos pa lamang, taong 1962. 61 taon na ang nakararaan. May maniwala man sa akin o wala, ako po ay nasa pangangalaga ng mga magkakapatid na mangkukulam. Tawagin na lang po natin sila bilang sina Nanay Wanda, Nanay Tina at Nanay Helen. Akala ko dati sila ay grupo ng mga kultong nagpapalakas sa pamamagitan ng pagsamba sa kanilang Panginoon, nang sa gayon ay makapaghanda sila sa nalalapit na gera, kagaya ng kinukwento nila sa akin. Ngunit habang tumatagal, mas lalong nagiging malinaw sa aking isipan na sila ay higit pa sa kulto, sapagkat sila ay mga tunay na kampon ng demonyo. Aksidente lang po ang pagkakarating ko sa tahanan nila. Namamasyal lang kami ng kapatid kong si Cora nang maligaw ako sa kagubatan. Nagkataong dumagundong ang malakas na kidlat at kaagad na kumalat ang maitim na ulap, kaya natakot ako at nagsumiksik sa isang matandang puno sa gitna ng mayabong nakakahuyan. Natatakot ako sa kulog at kidlat, kaya naman inisip ko magiging ligtas ako kapag nagtago ako at hinayaang bumuhos ang malakas na ulan. Nagkahiwalay kami ng kapatid ko noong mga oras na yon. Nawawala na si Cora at takot na takot ako, ngunit wala naman akong magawa. Ang alam ko lang, hawak ko ang manikang bigay niya sa akin. Siyang kasama ko sa gabing madilim at malamig. Nang bumuhos ang malakas na ulan, alam kong wala na akong mauuwian pa. Lalo na at bumulusok pababa ng bayan ang napakalakas na tubig baha mula sa umaapaw na sapa. Ako naman ay nilakasan ng loob at naglakad ng naglakad. Sinasalungat ang malakas na ihip ng hangin. Walang pakialam kahit bumaon man ang mga paa ko sa putik o anurin na ako ng baha. Tutal, nauna na din naman sa langit ang mga magulang ko. Nais ko lang silang sundan kung bibigyan ako ng pagkakataon. Si Cora naman, tuluyan na yata akong iniwan. Gusto kong magtampo kasi siya ang mas matanda sa aming dalawa. Pero hindi man lang niya ako hinanap, ni hindi man lang siya nag-aksaya ng panahong sumigaw, nang sa gayon ay kahit boses man lang niya ay marinig ko at ako na ang pupunta sa kanya. Naisip ko, walang ibang makapagliligtas sa sarili ko kundi ako lang. Nilakasan ko ang aking loob at wala sa huwisyong naglakad ng naglakad hanggang sa tumila ang ulan. Malungkot kong pinagmasdan ng kanina ay suot kong bestida, basang-basa na ito at balot na sa putik. Ang manikang basahan ko naman ay mas lumaylay na ang leeg na kahit ilang beses ko pang pigaan ay mabigat pa din. Gayunpaman, hindi ko siya magawang iwan. Siya na lang ang naiwang alaala sa aking mga magulang. Ilang milya na siguro ang aking nalalakad hanggang sa makarating ako sa isang patag na lugar. Sa bahaging iyon, tahimik at payapa. Ngunit may nauulinigan akong mga boses na nagsasalita. O mas tamang sabihin na nagdarasal. Sabay-sabay sila habang iniuusal ang mga banyagang salita na hindi ko alam kung saan nila hinugot
at nagkukusang lumiwanag ang langit na kanina ay natatabunan na ng maiitim na ulap. Pilit kong inaaninag ang lugar. Ewan ko ba, parang may bumubulong sa akin na sundan ng boses nang sa gayon ay magawa kong makita ang mga taong pinagmumulan ng ingay. Tinaluntun ko ang maputi at lubak-lubak na daanan na sa tingin ko ay tanging kalabaw lamang ang kayang lumampas. Mas malamig ang temperatura sa lugar na ito. Ilang saglit pa, nakarating ako sa isang bakuran. Pansin ko, nag-iisa lang ang bahay na iyon doon, kaya naman naging desperada na ako nang makapasok sa loob. Ang kanilang tarangkahan ay yari sa kawayan. Medyo giba-giba na ito. Tinungo ko ang bahay na sa tingin ko ay siyang pinagmumulan ng mga ingay at pagdarasal. Maliwanag sa loob pero alam kong hindi ito dahil sa gasera. Nang sumilip ako, nakita ko ang 3 babaeng parehong nakabestidang itim. May mahahabang buhok habang napapalibutan ng kulay itim na kandila. Sa kanilang kinauupuan sa sahig ay nakaguhit ang 2 magkabilang trianggulo na nagsisilbing daluyan ng kanilang enerhiya mula sa mga katagang paulit-ulit nilang binabanggit. Hindi ko tuloy maiwasang makaramdam ng kakaibang init sa katawan ng pagnanais na makasabay sa kanila. Kaya kahit hindi ko sa ulo ang kanilang sinasabing orasyon, nagawa ko naman itong gayahin at sumabay sa kanila. Mabagal, sigurado at tamang pagkakabanggit. Paulit-ulit, tila naiintindihan ako ng hangin dahil sa bawat pagbigkas ko ay nararamdaman ko ang mabining pag-ihip nito. Kalaunan, nagsimula ng magsigalawan ng mga kortina. Magpatay-sindi ang liwanag mula sa itim na kandila at ang paglingon ng isa sa mga babae sa akin na tila ba tumatagos ang kanyang paningin mula sa dingding. Tila ba alam niyang naroon ako at nakikigaya sa kanila. Kung ibang tao o bata ang makakakita sa kanya, siguradong matatakot ang mga ito. Gatuldok lamang ang itim sa gitna ng kanyang mga mata. Ang kanyang mukha ay naninilaw at may naglalabasang varicose veins na tila ba ay may buhay. Gumagalaw at nagpupumilit lumabas sa kanyang balat. Pero hindi ako natakot sa kanya at tila ba namumukhaan ko siya. Natapos ang kanilang orasyon ng walang anumang nangyari. Hindi man lang ako nasaktan o wala man lang akong naramdamang kakaiba sa akin. Kahit naliligaw lang ako sa lugar na ito, nararamdaman kong dito ako nabilong at alam kong hahanap-hanapin ng puso ko ang lugar na ito. Nakita kong nagsitayuan na ang 3 at nagkanya-kanya sa pagtatapos ng nakatokang gawain. Yung babaeng pinakabata sa kanila ay siyang lumapit sa akin. Napakaamo ng kanyang muka. Maganda at mukhang santa. Ang haba ng kanyang pilik mata at nakakaakit. Maging ng kanyang mapipintog na labing natural na yatang mapupula. Hinawakan niya ang kamay ko at saka ako nginitian. Sabi niya, wala na daw akong mauuwian. Pero pwede ako sa tahanan nila. Nagpakilala siya sa akin bilang si Nanay Wanda. Ang 2 naman niyang kasama ay sina Nanay Tina at Nanay Helen. Sa kanilang 3, si Nanay Wanda ang may pinakamaamong muka at pinakabata. Matangkad at maputi. Si Nanay Helen naman ay maganda din, ngunit may nunal sa kanyang pisngi. Palangiti din ito kagaya ni Nanay Wanda. Si Nanay Tina naman ang pinakaseryoso sa kanilang 3. Maganda si Nanay Tina ngunit may pagkamorena. Medyo mataba at matangkad din.
Si Nanay Wanda ang pinakamabait sa kanila. At sa totoo lang, sa kanya ako pinakakomportable. Hindi niya ako pinipilit sa mga bagay na ayaw ko. Anya, mas mabuting gawin ko ang mga bagay na makapagpapasaya sa akin. Sa mura kong edad, namulat ako sa katotohanang ang mundo ay nababalot ng kalupitan. Sina Nanay Wanda ay mga madreng tumakas lamang sa kumbento dahil sa matinding pang-aabuso ng ibenta sila ng kanilang madre superior sa mga abusadong mga sundalo na naghahanap ng panandaliang aliw. Winasak ng mga kalalakihang ito ang kanilang kinabukasan. Maging ang pananalig nila sa Panginoon. Ito ang dahilan kaya sila nagpunta sa kagubatan para harapin ang bagay na dati ay pinakaiiwasan nila. Ang dumepende sa itim na kapangyarihan. Saksi ako sa dami ng masasamang bagay na ginawa ng tatlong magkakapatid. Hindi lang sila iilang beses na may hinuling mga ngaso sa kagubatan para ialay sa kanilang hindi ko pa nakikitang anito. Ako ay tinuruan din ni Nanay Wanda kung paano ba bumigkas ng tamang orasyon, paano gawin ang isang ritual at kung paano kumulam. Minsan ko nang sinubukan ang aking kakayahan sa isang aso at kinilabutan ako sa nakita kong epekto. Nakakatakot. Naisip kong hindi deserve ng aso ang sapitin ng ganoon. Kaya naman kahit alam kong kina Nanay Wanda ako lumaki, pinilit kong wag maging kagaya nila. Alam kong ikalulungkot nila ang mga bagay na ginagawa ko para sumuway, pero hindi ko kasi kaya. Hindi ko kayang pumatay ng inosenteng mga tao. Isang araw, nangunguha kami ng panggatong ni Nanay Tina nang may maligaw na isang lasing na lalaki sa kagubatan. Nagsisisigaw ito at wala sa sarili. Sa tingin ko, hiniwalayan ito ng kanyang kasintahan base sa mga salitang kanyang isinisigaw. Nagulat ako nang lumapit si Nanay Tina sa kanya. Makailang beses pang umusal ng salita at sa isang iglap, naging sunod-sunuran na ang lalaki sa kanya. Hindi ako makapaniwala sa aking nasaksihan. Isang bagay na naman ang aking nakita. Nang maglakad kami pauwi, hindi ako nakapagsalita nang makitang tila ba zombie ang sumusunod na lalaki. Gamit ang kanyang orasyon ay nagagawa niyang utusan ng lalaki, kagaya ng paggawa nito ng panibagong altar at paghahakot ng mga kagamitan para sa pag-aalay. Nag-aalay kami tuwing kabilugan ng pulang buwan. Sa pagkakataong yun ko lang talaga nasasaksihan ang pinaggagawa nila dahil nung una, pinapatulog nila ako ng maaga at hindi na hinahayaang makita pa ang paraan ng kanilang pagsasagawa ng ritual. Nakita ko nang lapitan ni Nanay Helen ng lalaki. Inorasyonan din niya ito kaya humiga ang estranghero sa batong higaan kung saan naroon ang altar. Katulad ng mga naunang ginagawa nila, napasunod nila ang lalaki sa bawat katagang binibitawan nila sa pamamagitan ng hipnotismo. Kusang humiga ang lalaki at pumikit na tila ba mahimbing na natutulog. Si Nanay Wanda naman at Nanay Helen pati si Nanay Tina ay pumuesto sa harapang altar kung nasaan ang kanilang panibagong ginuhit na bituin at may nakasinding kandila. Sabay-sabay silang umusal ng mga ritual at hinayaang lamunin ng kanilang kapangyarihan ng mga salita. Napatras ako nang makitang humangin ng malakas. Ang mga punong kahoy ay umaalog at hinahampas ng hangin ang bawat sanga. Makalipas ang ilang ulit na pagdarasal, nagulat ako nang bumangon ng lalaking estranghero, tila ba nawawala sa sarili at kulay puti na ang lahat ng kanyang mga mata. Hawak niya ang isang punyal at umuungol na naglalakad palapit sa tatlong babae. Pumagitna at tumingala sa buwan at dito ko na napansin
na ang kanyang mga mata ay nahawaan ng pagkapula. Nang humarap siya sa 3 mangkukulam, mabalasik na ang kanyang muka. Kagaya nila Nanay Wanda, nagsasalita na din ng mga banyagang kataga ang lalaki. At habang ginagawa iyon ay dahan-dahan niyang hinihiwa ang sarili. Nakita ko ang pagsirit ng sariwa at pulang likido mula sa kanyang sugat na ikinaatras ko. Sa labis kong pagkagulat, hindi man lang nataranta si Nanay Wanda sa nakita. Bagkus ay nagkukumahog pa nilang sinalo ang likido at hinayaang mapaligo sa kanilang buong katawan. Dahan-dahan akong napaatras hanggang sa makaramdam ako ng matinding pandidiri matapos malanghap ang amoy lansa sa paligid. Kitang-kita akong nag-aagawa ng 3 mangkukulam sa pagsalok ng dugo hanggang sa dahan-dahan ng bumagsak ang katawan ng estranghero. Ang buong akala ko, tapos na ang kanilang ritual, ngunit nagkamali ako. Mukhang iyon pa pala ang simula. Hindi na ako nakapagsalita pa nang makitang dinampot ni Nanay Tina ang punyal at tinastas ang balat ng estranghero sa dibdib. Nagulat ako nang makitang nagsipaghulugan ng kanyang mga lamang loob. Imbis na mahindik, ay pinag-agawan pa ito ng 3 babae. Walang sino man ang nais na hindi makaangkin ng kahit na maliliit na parte mula sa kanilang biktima. Kinain nila ang mga lamang loob. Pinagsawaan lantakan hanggang sa damhin pa nila ang pagkasariwa nito. Maya-maya pa, napamulagat ako nang makita ang pagbabago sa kanilang mga muka. Nawala ang kulubot, bumata ang itsura, kuminis at mas lalong gumanda. Ayon kay Nanay Wanda, yun ang regalo ng kanilang Panginoong sinasamba nila. Ang kabayaran ng lahat ng pagsasakripisyo nila, isang premyo ng kanilang katapatan. Walang hanggang kabataan, ibig sabihin, walang katapusan din ng buhay na tataglayin nila kagaya ng isang immortal. Kaya naman kahit natatakot ako ay natuklasan ko ang tungkol sa kanila. Hindi ko magawang ipagsabi kahit kanino ang mga bagay na aking nakikita. Lalo na at isa si Nanay Wanda sa nag-uudyok sa akin na mag-ensayo at kailangang matutunan ang kapangyarihang itim. Aminado akong hindi ko kaya ang mga pinaggagawa nila. Kaya para makaiwas, nagpupunta ako sa bayan at nagdadahilan na marami ng mga gamit sa bahay na kailangang bilhin. Kesyo nauubusan na at kailangang mabilisang bilhin. Katulad na lang ngayon, nagpunta ako sa bayan dala ang may kalakihang basket para lalagyan ang aking mga pinamili. May kalayuan ang bayan sa aming tahanan, ngunit habang tumatagal ay nagiging kabisado ko na ito. Hindi ko na nakakalimutan ang tungkol sa pasikot-sikot. Hindi kagaya noon. Abala ako sa pamimili ng mga rekados, karne, gulay at isda. Ito naman ang magsisilbing konsumo namin sa loob ng 1 linggo. Nasa tindahan ako ng isda nang marinig ang usapan ng mga taong naroroon. Ito ay tungkol sa kaibigan nilang mga ngaso na basta na lang daw nawala sa kagubatan at hindi na natagpuan pa. Hindi lang yun. Naging sunod-sunod ang pagkawala na sa totoo lang ay nagpa-alarma sa akin. Bakit hindi? Kilala ko ang mga tao at batang hinahanap nila. Ang mga biktima ni Nanay Wanda ang mga taong naging alay ng kanilang ritual para sa pangungulam. Sabi pa ng isa sa mga ginang na sa pagkakatanda ko ay Aling Bebeng ang pangalan. Kailangan na daw nilang ilapit ang suliraning ito kay Kapedring, ang pinakamagaling na albularyo sa bayan. May nagtanong kung bakit kakailanganin si Mang Pedring. Ngunit nanlamig ako nang may magsalita
mula sa kumpulan at sinabing mukhang may kinalaman ng tatlong magkakapatid na mangkukulam sa nangyayari sa kanilang mga kababayan. Halos hindi na ako humarap sa kanila sa takot na makilala nila ako. Natatandaan nga nila sina Nanay Wanda. Ako pa kaya? Paano na lang kapag tinutuon ng mga tao ang gagawin nilang pag-atake? Binilisan ko ang paghakbang hanggang sa makauwi ako sa aming tahanan. Sina Nanay Tina at ang dalawa pa ay labis na nagtaka kung ano daw ba ang nangyayari sa akin. Gusto kong ilihim sa kanila ang binabalak ng mga taong bayan. Ngunit nag-aalala ako. Kahit ganito ako ay kinupkup ako ni nanay at malaki ang utang na loob ko sa kanila. Minahal nila ako at inaruga katulad ng isang anak, kaya hindi ko sila pwedeng pabayaan. Kasi hodang masama ang mga bagay na ginagawa nila. Kaya naman sinabi ko sa kanila kung ano ang natuklasan ko. Nagkatinginan sina Nanay Wanda, Nanay Tina at Nanay Helen sa isa't isa. Pagkuway mainit akong niyakap. Hindi raw sila nagkamali sa pagpili sa akin. Nagtataka man, hindi ko na sila pinansin pa. Naging abala na kami pagsapit ng gabi. Kaya pala, dahil darating ang mga taong aatake sa amin. Sa labis kong gulat, pinaalis ako ng tatlo at sinabing ingatan ng kanilang mga kagamitan. Ako na daw ang susunod na magmamana nito. Tumanggi man ako, ay wala akong magawa. Nagsalita sila ng sabay-sabay at kusang lumakad ang aking mga paa. Ilang metro na ang layo ko sa kanila at hindi na ako makikita pa ng kahit sino nang dumating ang taong bayan. Hinuli sina Nanay Wanda at pinagtulungang dalhin pababa sa plaza sa bayan. Ako naman ay kabadong sinundan sila. Nakikita ko na nilalatigo nila ang magkakapatid na mangkukulam hanggang sa makarating kami sa bayan. Gusto kong umatungal at tulungan sila at alisin sa kinilalagyan nila ngayon. Ngunit alam kong delikado. Wala akong ibang nagawa kundi lihim silang pagmasdan. Pinuwesto nila sa gitnang bahagi ng plaza at hinayaang sakta ng taong bayan. Napakaraming masasakit na salita at mabibigat na bagay ang ibinato sa kanila. Naging sugatan ng tatlo kong nanay-nanayan na hindi ko man lang magawang lapitan. Malungkot na umusal ako ng mga salitang ako lang ang tanging nakaiintindi nang makita akong may lalaking katandaan na at nakasuot ng kulay pulang panyo sa kanyang ulo. Ang kanyang buhok ay purong puti na sa hula ko ay nasa edad 88 na. Sumikdo ang aking dibdib nang makita siya. Ay tagal na panahon na. Bakit hindi nila ako hinanap? Ang matandang lalaki ay simple lamang kung manamit. Tila isa lang siyang magsasaka. Pero ang kanyang suot na kwintas ay kakaiba. Tila ba kinatatakutan ni Nanay Wanda? Nagsalita ng iilang katagang banyaga si Nanay Tina at nag-iba ang kulay ng kanyang mga mata. Sumabay din ang lakas ng ihip ng hangin at ang pagtitipon-tipon ng kulay abuhing mga ulap para takpan ang buwan. Ilang saglit pa, tila sinaniban ng tatlong mangkukulam na nagkulay puti na lamang ang mga mata at naglaho ang mga eyeballs. Ang kanilang buhok ay hinawi at ginulo ng hangin. Gayunpaman, hindi sila natinag at nagpatuloy pa din sa pag-uusal ng mga ritual. Nahindik ako nang makitang umangat sa hangin ng albularyo. Idinipa ang kanyang magkabilang kamay at umusal din ang ritual tsaka mariing pumikit. Natakot ako nang makitang naging kakaiba ang kanyang pananalita. Tila ba nasa lingwaheng hindi ko maintindihan pero tagos hanggang buto. Maya-maya lang, nagsiliparan ng mga taong kanina lang ay nakikiusyoso sa kanila. May bumalya sa malaking punong kahoy, may nahulog sa kinauupuan at may tumilapon tsaka napangudngod sa lupa. Gayon na lang ang takot ko
dahil sa aking mga nasaksihan. Imbis na lumapit ang mga tao ay hindi nila magawa. May malakas na puwersang pumipigil sa kanila. Tila ba mas pinagtibay ng orasyon ang salita nila Nanay Wanda. Ilang saglit pa, lahat ng nakaabang sa harapan ng tatlo ay biglang nagkikikisay tsaka sumuka ng insekto. May nagluwa ng malaking palaka, ipis, alupihan at itim na tipaklong. Sa bawat kanal ay naglabasan ng mga ahas at iba pang mababangis na insekto. Yung nakamamatay at nakalalason, literal na magkakasabay iyon, kaya marami ang nagulantang sa nasaksihan kabilang na ako. Hindi ko alam kung paano sila mapipigilan. Tila ba naging isa silang halimaw sa kanilang pinaggagawa. Maya-maya lang, kusang natanggal ang pagkakagapos nila sa kamay at paa. May sumigaw na jablo daw si Nanay Wanda, ngunit mabilis lang nila itong nagawang saktan sa pamamagitan ng hand symbol ng sarili nilang mga kamay. Pinagmasdan pa nila kung paano tila sangang nabali ang katawan ng ginang na alam kong kagagawan nila. Hindi lang sila malalakas na klase ng mangkukulam, kundi sila din ay mga mambabarang. Nakipagtagisan sila ng lakas kay Mang Pidring sa pamamagitan ng pagkumpas ng kanilang mga kamay. Nasaksihan ko kung paano umatungal ang matandang lalaki nang umangat ang kanyang dalawang braso at kagaya ng mga nangyari sa mamamayan kanina ay kusang nabali na parang sanga. Napaiyak ako sa labis na takot. Ang buong paligid ay nagkakagulo. Madilim pero ang mga tao ay nakakahanap pa ng paraan para makalayo sa komosyon. Ako man ay bumaba sa lugar na pinagtataguan ko. Hindi ko pwedeng pagmasdan na lang ang mga mangkukulam at albularyo na nagpapatayan. Dahil nakatitiyak ako, isang malaking hindi pagkakaintindihan lamang itong lahat. Dala ang mga bagay na ipinamana nila sa akin. Kinuha ko ang isa sa mga libro at binuklat yon. May mga tamang orasyon sa bawat bagay. Kahit papaano ay may natutunan ako sa pagtira ko sa kanila. Pumagit na ako sa apat na naglalaban at inusal ang ritual na labis nilang ikinagulat. Humina ang kanilang kapangyarihan dahilan para mapatingin sa akin si Mang Pidring. Muling kumabog na naman ang aking dibdib nang humarap ako sa kanya. Nakaramdam ako ng lukso ng dugo. Mangiyak-ngiyak kong hinarap si Nanay Wanda at nagmakaawa na itigil na ang kaguluhang ito. Sa labis nilang galit, gumawa sila ng orasyon para ilayo ako sa lugar kung nasaan sila. Ngunit nagawa ko itong gawa ng pangontra. Nanlisik ang mga mata ng tatlong mangkukulam. Ang kanilang mukha'y naging mabalasik samantalang naging kulay abo ang kanilang mga katawan. Muli nilang minaniobra ang matanda nilang kalaban kaya napahiyaw ito sa sakit. Walang paalam na inilabas ko ang isa sa mga bagay na alam nilang katatakutan nila mismo. Ang mga manikang yari sa luwad at nagre-representa sa kanilang tatlo. Dahan-dahang iniusal ko ang mga orasyon at dahan-dahang iniangat ang kamay ng manika. Humiyaw sa galit si Nanay Wanda. Unang pagkakataon kong narinig sa kanya ang pagpalahaw na may halong galit at pagmumura. Naging mabalasik ang kanyang muka. Tipong nagiging halimaw na gusto akong lantakan pero hindi ako nagpatinag. Humingi ako ng kapatawaran sa kanila. Hindi ko kayang ipahamak ang matanda laban sa lakas na mayroon sila. Mga malalakas silang mangkukulam. Samantalang ang matandang lalaki ay isa lamang albularyo at siya ang aking lolo. Isinigaw ko sa kanila. Nalubayan ang aking lolo nang sa gayon umatras ang tatlong mangkukulam. Ngunit hindi sila nakinig. Sa halip, nagsalita pa ng nakakatakot ng mga katagaang tatlo na kaagad na resolba ng matanda ko ng abuelo sa pamamagitan ng ritual ng sumbalik.
Mabilis na bumalik sa tatlong babae ang kulam na nais nilang ipatikim kay Mang Pedring na aking lolo. Hindi ko na nagawa pang lapitan sila nang makita ang kani-kanyang pangingisay at pagkatumba sa sahig. Kasabay noon ang pagkawala ng tila ba malakas na ipu-ipong basta na lang nanalasa sa amin. Muling naging banayad ang hangin, malamig at sariwa. Pinagmasdan ko ang katawan ng tatlong mangkukulam na minsan ay kumupkup sa akin. Hindi ako nakapiyok nang makitang kusang nagliyab ang kanilang mga katawan at walang ano-ano ay naging abo. Alam kong mahirap tanggapin ang mga nangyari. Ngunit kailangan kong tatagan ang aking sarili. Higit sa lahat, kailangan kong gawin ang tama para kay Mang Pedring na aking lolo. Nagyakapan kami at labis ang pasasalamat niya na ligtas ako. Hindi kagaya ng nangyari sa kapatid kong si Cora na noong araw na nawawala pala kami ay nauna siyang dinakip ng 3 at inialay sa kanilang Panginoon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Chris. Maraming salamat po sa pagbabasa nito. Maraming salamat po mga kaistorya sa pakikinig. At kita-kits po ulit bukas para sa isa na namang nakakatakot na kwento. Ito po si Kuya Chris, ang inyong kaistorya. God bless po at ingat po lagi.